Maray na Potorota, Usapang Pamilya, Digdi, sa DCGB, Giya, para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Maray na hapon po mga kausapang pamilya, mga nagdadangog po sa DCGB AM, asin mga naghihiling po sa DCGB News Online, asin sa satuya pong DCGB Live App and YouTube. Kumusta po ang hapon kan kabos? Yes, mabuhay Bert, and Diyos marhay na hapon sa satuyang mga parantabay. Today is Monday again. Yaw naman po kita digdi sa DCGB, always number one, always at your service sa satuyang programa every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3, digdi lang po again sa always number one, always DCGB. And sa tuyo pong pag-inibata sa technical department ng iba, kundi si Sir June Napolis and si Sir Jerome Nico Martinez sa tuya man pong IT. Ayan, kumusta po kamugabo sa mo yung mga parantabay? Na-mention nga ni Sir Bert sa DCGB News Online, Yes. sa FB Live, and of course sa 729 sa indong mga pilitan sa AM Radio Band. Pati po sa YouTube channel, gamo po YouTube kita duman na live. Ayan, kumusta po ang sa tuyang Aldao? Kumusta po Miss Pita? Okay naman, medyo mga makulog lang ang lawas, you know why? Pag nagwe-weekend kasi baga po, pag may dakul ang gigibo po sa harong ano. Pag nasa harong ka, talagang gabos yan na nare-reparo mo dyan, everything. So, you fix the house, so mga for laundry, so mga masitas, so kadakol, mga hugasan. And how was your weekend? I know you just arrived. Okay po. Okay naman po. Yeah. Kang weekend po, nag-practice kami kang batch meet. May month of May naman baga po, homecoming. Kaya, hello po sa sakuya pong mga kabatch sa St. Agnes Academy, batch 82-86. Yan, nahilig ko sa same practice, pati ba ikaw pala magbaile. Kaya lang pag may may program ang PBN, mabaili kita. Sige po. Ma-practice man ako. As in, happy birthday po kay Mading Melanie Granadino. Happy birthday po sa imo. Ayan. Siyempre sa Gabos, mga nagsa-celebrate kan sa indang kinamundagan. Happy birthday po sa Indo Gabos. And I would like also to greet yung sa Kuyang Batch 75 Cambical University High School. Nagkaigaw man kami ng meeting last Saturday. Of course, nanduman si Press Faye and Press William and si June Magdaong. And so iba din nakaabot kasi nga ni so after the strike and nakulo man pig-asikaso. But nevertheless, nakulo man kaming napag ururunan manunugod sa samuyang reunion sa May 2 sa Astrodome. Ayan, may barelihan na naman yan duman. Ayan, dahil kaming surprise. Pero magmi-meet naman kami a day after that kasi syempre yung sabuyang sa project kang Maitri, nagtaranong kami dan sa Bicol University. So 2 years ago. Ano po? 2 years ago. Kang Golden yung last year, 2025. Ayan. So dagtara lang ko na. Muruhay. Magmahong kami. So mahiling dyan po kasi siya may mga green thumb. Ayan, sa mga kuya, nakakapabuhay. Sugutam ko, luyos ng tao. Hello po, happy viewing po, Ma'am Divina Osara. Thank you po. Ayan. Kay Sir King Reginaldo, napag-share po ang sa tuya pong programa, pati po kay Sir Jude Andes, asin gabos pong nasa bangkerohan. Diyos maray na hapon mo po. Ayan, maray na hapon po sa Indo Gabos. And syempre sa kuya man ang mga taga-Libon dyan, sa Libon si Nadine Salgado, at saka yung mga kabats ko dyan sa Libon Private High School, sina Malek, sina Vine, and of course si Veron na nasa Manila. And syempre si Ot Portillo, permiman ko nun siya nagirungog sa radyo, sa kasiba dyan, nag-iiliman sa TV. Babalos tabi sa inyo mga kabats ko dyan sa Libon. Ayan, asin man po sa kasabay ko po sa Neo Catechumenal Way Community, Daraga. Ayan, kina Ate Nelsie, Ma'am Krisa, Kuya Buboy, George, Maranyo family. Just maray na hapon po. Ayan. And of course, sa kuya man ng mga ka-BCBP, yung Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals, and also yung sa kuya man ng mga ka-Kiwanis, the Kiwanis Club of Daragang Magayon, and syempre sa Kiwanis Club of Legazpi, nagkaigwasinda again yesterday kang sa indang Watch Your Health, and igwa pa sa Sunday. I think last na yun sa Sunday sa ICR po Pigigibo. Yan, ayan po. So, just maray na hapon po. Shout out natin pala sa tuyang from Germany na niya. Yes, Boss Jared and Mama Marilu, the Dutch mayor, who is already traveling to Hong Kong. Parang Hong Kong na po. Nag-tour around the world. Garo po ini magagawa. Hello.
Happy watching. Ayan, happy watching. And of course, happy watching sa kuyang family, si Dong and now si Nora. Hi, Sir Dong, Ma'am ayan. Nora. And may bago kami kay Riba. I forgot her name. Oh my goodness. Senior moments. Sabi po ni Ma'am Divina Ocera, message po ini para sa iyo, Miss Pita. Madam Pita, ang ganda mo. Ay, wow, thank you. Salamat, mabalos po. Lahat tayo maganda. ang may na pag-adalan pala ako, Miss Pita. Pag ito pala natatao ka maghiling ki karahayang kibuot kang iba, ito da nagre-reflect man kung ano ika. Ay, Kaya kung nagsabi ka na-appreciate mo ang buot kang iba, ay ka mabuot man. O magayon ang iba, ika may kagayunan ka man sa ayan, imong sarili. mabalos po. Ayan. Dapat arog po kita kayan anong pighiling tapo sa mga positive. Dapat. Bakong itong sa mga kakanusan po. Ano naman daw ngayon, matabaon ng arog kayan po. Ayun, Ano. pagkaili, hoy! Natatagari ibaw no na itsura mo. Gari, guminurangong ka. Siyempre, sorry kita nagilingan 50 years ago. So yung tapos yung mataram ka, uy, maputi yun ang buhok mo. What do you expect? I'm 60. Bako na po ito maray baga pag-arog ka ayan. Lalo na taramang, uy, matabahong ka na baga. Isus Mariosep. Dapat isabi ta so maski bako totoong masyado. Hindi yung sabi, uy, Or kumusta, how are i-hold you? na lang. Oo, yung gano'n na lang. Stay healthy. Mm-mm. God bless always. Yung gano'n na lang. Mag-ingat ka, permi. And it's nice to see you. Yung mga Yeah. araw na lang ka, di kita magtaram, uy, ilingan na ba yung itsura? Ay, grabe. Ayan. Hay man pala ka na yung sa Roche Lumber and Construction, Rochelle. the Gonzaga family. Ayan. Kumusta tabi sa Indogabos? And syempre, for those who would like to send ng mga mensahe po, pwede po magpadara sa samuyang sa sakuyang messenger account. It's Cristina Agapita Pacres. Again, it's Cristina Agapita Pacres. And ang sakuyang number is 9322-406-439. 9322-406-439. Sa kuya mong Facebook account po is Good Vibes MC Bert, one word, Good Vibes MC Bert, as in ang sa kuya pong cellphone number na pwede po kamo mag-text para makaparticipate po kamo sa mga paghururon. Tapo nagigibuhan naman po ngayon na hapon 0991-328-1345 0991-328-1345. Sir Bert, pala gusto ko lang magpasalamat kasi yung apo ko kaya with my daughter-in-law, nagduman sinasama nito kasi nagbigay ng lecture sa Coast Guard. And then apo ko walang klase kairiba na nadasmag daw and nagparaybi yung kamot. So from nito nagduman sinda sa Ace Hospital, pina-check up, pina-x-ray. Good thing nawara naman na fractured. Ay salamat, sabi ko, praise God. Thank you Lord. Salamat sa Diyos at day man na medyo nabugbog lang yung kamay. Ayan, salamat sa Diyos. Sana marahay man po tulos. Ayan, oo. Ayan. So sa kuya pong na-meet po dyan sa Daraga na sabi sa kuya, sa DCGB ka ngayon, nailing ta ka ngayon, kamo ni Miss Pita. Abo naman magpa-shoutout na supog. Just maray na hapon po. Ako nga ni Guaman Sir Bert Tabi, may nahiling ako sa grocery. Ay, nadadungog bingiya ka mo, saka nahihiling yung sa usapang pamilya. Ay, sabi ko, salamat, thank you. Nag-iiling da siya. Ayaw po. Ay, Diyos salamat, maray na thank you. hapon po. Day man ako nagkapot kong sisay. Salamat Ayan. po sa Indogabos. Mabalos po and thank you and sana dakulon man po ka muna ukudan sa mga topic na pigtutukar mi digdi sa usapang pamilya kasi baga ang pinaka-importante of course is the family. Diyan po Yes, nagpupuon. So magayon ang foundation sa family. Syempre yan dadadaraman yan pag nag-aguman sa room member ng family. So mga maray na nauukudan na ipapass on. Yeah, Ayan. tama po. Sabi po ni Ma'am Dina de la Cruz, hello po Sir Bert and Ma'am Pita, always listening po didi sa Malipo, Ginobatan. Ayan. Ibation mo maray na po Miss Pita kipang third district na. Ano no? Bation mo po sa Sindaki, Diyos maray Ay, na. maray na third po sa inyo district. dyan sa Dina Kwan. de la Cruz. Maray na po sa inyo nga amin dyan sa sa Ginobatan. Pati na sa mga taga Pulangi po noan bibisaaran sa Pulangi, iba man sa Ay, iba Libon. man. Sa Libon, lakay iba man yan nasa sabyon namon, Bokon, din Salgado. Iba man magayon sa sabyon ta dyan. Ot. Iba man baga o magkiritang kitang na Holy Week ha. Padyang kami. Sa iyo mananggad palan po, Holy Week na po, ano? Ang mi kaya pag may mga pag Good Friday, ang term kay ito na may pabot. Aram ba yung term na pabot? Ano po yan, Miss Pita? Ah, Trivia. Yung so, isa rong family, gari may panata sinda Mm, na okay.
So may dasal katapos after kang procession or seven last words tapos procession, do ba nagkakaraunan? Yan. So nag-hosting sina Saramiyo na Kalyeha. Yan. Ayan. Duman kami pag Holy Week, duman kami nagkakaraon. Nagpa yan ng mga Sharon. Ayan. Bawal ang fasting and abstinence Oo, pala. sina Miyo na Kalyeha. Ayan. Ayun. So, kung nahalata po nindo for the past weeks and days na nagtaas baga po sa presyo kang gasolina, buda nagtaraasan naman sa iba. Gabos sa nakita, gari problema po ang nasa isip ta po Stress. Kada maagi sa gasolinan, mahiling sa presyo. Ay, ano pa nagkainin na digdi. Every day, feeling ko gari niya ako digdi. Ako pa, sa Washington Drive, tigagi ako sa Shell. Pero based naman sa mga pigtatao bagang bareta na sa mga prices kang mga gasoline stations, so nako-compare mo, paghiling ko duman isus 90 plus, tapos 100 plus, 111, tapos sa bareta na naman baka daw sa Tuesday, Sa aga po. maglalangkaw naman up to 14 pesos. Sabi ko, Diyos ko, yung pateng lalakawon ko, Bert. Mahali kang atab po, Miss Pita, mga alas 8. Grabe, yan isusuklob ko ta malanginit. Bata summer na baga, no? Ayan. So, yung nga po Ay, yan. sa bagay, pares kita, kumalakaw Ayun kita. po. Pagkapiton taga po. Maiinot ka. Bisa na tama May ko kita barita itong ka. so electric baga. Electric. Ako guide kung maaadal ako magbike na talaga. Todo na to. So, yun po yan. Ang pwede talaga po yan magibo, magpangadji na Ayan, matapos na po ang day pagkasinarabutan kang mga bansa duma sa Middle East, pati kang Amerika. Ano po? Ayun. The more na magparairig ka kang balita talaga, lalo kang mag-ha-update. Sabi nga ni kanaki ko, magpreparar na kita, magbakal na kita king mga uring, magbakal na kita kang pwedeng barbecue ang kisira, magbakal na kita kung mama, ano na naman yung mga pagpaparaisip, sabi ni Angela, ma, please. Sabi ko, maray na nag-prepara. Takong niya na dyan, you're not prepared. Alimbawa, araw ka ini, ang bagas. So, yan baga, mabakal ka, dyan mamiran ang per kilo ka yan. Happy watching din po kay Ma'am Marlene Imperial. Diyos maray na hapon, Ma'am Marlene. Ayan, maray na hapon po. Ayan. So, yung po ito, so, ural daw na lang po yung bigbabantayan ta sa gasolina, so mga pagtaas kang presyo kang barakalon. Pamasahe. Nalingawan ta na garo mag-ulok. So, pamasahe. Ayan. Pero ang iba, maski di pa man, So, iba dapat po. mag-increase, pero nag-increase na. Yan. Pigbabasol ta ang gobyerno. So ngayon pong hapon, light lang po ang sa tuya pong topic. Sabi ko nga po, baka nalingawan ta na mag-ulok. So mga simpleng bagay sa nanguna po kita. Sabi po ni Miss Rochelle Luna Narito, good afternoon po, happy listening po sa mga Narito family dyan sa Bungabong, Kamalig, Albay. Ayan. Salamat po Sir Bert and Ma'am Tita, Ayan, Ma'am Rochelle Luna Narito. Ayan, Ma'am, maray na hapon po. sabi man po ni Ma'am Eden Almorfe, good afternoon po Ate Pita, Kuya Bert, watching live from Ginobatan. Ayan. No, effective talaga itong bisara kang pang third district. Ay, pala, Nakaka-relate po sa mga ni. Kuya pala, let me take this opportunity na mag-condole sa family ng dati kong katrabaho sa City Tourism, si Ron Baldo Mabelin. He passed last siguro mga 4 days ago. So, ang tourism office, City Tourism, magkakaigawa ng tribute sa iya. I think it's 4 or 5 in the afternoon. Ngayon siya duman sa St. Peter. Yan, condolences po sa family ni Ron Mabilin. Kasi man po sa pamilya kang Nas family, condolences din po sa pagkawara po kan parents ni na Pam and Patricia, si Ma'am Elma Nas. Elma Nas. Condolences po. Ayan, ganun na. Aki pa yun Parang magkataning sila, 61 years old. Ma'am Pita. Ayan. So, balik po kita sa tuya pong programa, sa tuya pong paghuroron po ngunya na hapon. Something light today. Something light po. Ano din po? Javier Bonsa. Boss Javier Bonsa. Marhay na hapon tabi from Taytay, Rizal. Pero taga Tagoytoy. Malinaw po ako. Diyos maray na hapon po. Pagod ako taga Tagaytay. Iba man kayo yung kamaligo ko ba na Tagaytay? Igwa man po. Tagoytoy. Igwa din na Tagaytay. Oo. Nakonsulon so aki ko si Major John Luis Pacre, sabi ko, igo kaming may nagabot na kairiba mi sa harong from Buhi. Sabi ko, Tara, kumusta na? Sari ka mo pigalin?
Nagparo, di siya makapaniwala na nakakataramak kang sugariring ko nada, something Opo. like that. Sabi ko, paano, libon, harani na, at saka sumother ko kayo ito, nagturo sa Nabua High School. So, tatao din ako. Tatao Para din. ulok, Ang ako bigyan dyan, ka na nga ni Sadi, multilingual. Multilingual ka pala, Miss Pita. Ano? At bigyan na nga ikasadi, tamigkaw na nga kita. Ayan, maray na hapon po. Ayun na po, the multilingual. Miss Jesus Maria Pita. Joseph. Sabi po ni Miss Dina de la Cruz, pabati po pala ng happy graduation ngayon ng CDC or Child Development Center ng Malipo, lalo na sa anak ko kay Mateo ng nagtula ng pangarap. Thanks Wow. po. Congratulations, Congratulations. Mateo. Pagpatuloy po ang Ayan. pagiging isang taga-tula. Yan. Pagiging may apod Anong apod kayan, mga, I forgot the term. Ano nga ni pang term dyan, Ma'am Dina? So, matibay magtula. Oo, yan. Yan, Sige. congratulations sa gabos na Congratulations. nag-graduate. Ayan. Sige po. So, sabi ko nga po, so mga pag-ururunan naman daw po, so ano sa mga medyo light, mga mag-urulok po kita. Ayun, suba ko naman kasi napaka-stressful. Mag-isip ka lang na naili mo nakapark sa auto mo na dahil ng krudo. Maisip ka, Diyos ko lang, mga krudo ako. Ng kwarta ko, alimbawa, you only have 1,000. Pira lang na yan, pirang litro lang yan. Liit lang. So, Diyos ko po, grabe, mabakal ka kang mga warakalon, sobra ng mahal. Mabakal ka kang karni, pati bunay and everything. Ang masyadong So, that's it. apektado po ngayon, Miss Pita, sa mga drivers kang jeepney. Mahalon baga po ngayon ang krudo. At saka yung, ano nga yun, yung pinag-remit na anong tawag doon, na dapat Boundary. ako yung Boundary. operator, May boundary po sila. yung boundary na pigtataong mga yung 500, dapat 500 pa rin. So mga makairak man, tayo, yung mga... Kaya so iba po ang gigibo na lang po ninda, nagluluwas na lang sinda pagaring. So talagang Oo, luluwasan na bako na ngayon. ito So sa dahil na balik-balik si Dano nag-pick po. up ngayon na lal hours. Kaya duminiit po sa mga lunadan po ngayon sa Tinampo. Yeah, so diit. So medyo kulang. Wala na ko yung kinag-joyride. Pwede mag-isang kay sa motor. Nagtitipid na lang po ano. So mga mabakal nga ni po kimotor, mabakal na lang dahil si the electric. Yung nga ni, Pero yung yung babayadan ta sa kuryente, daw, halang man daw ba yan? O? Yan ang tabi, pakiuron lang tabi. Yan. So again, this afternoon, Sir Bert, ang satuyang topic. Ang sa tuya pong topic ngayon na hapon, iyo po ang simpleng saya, paano mapapanatili ang saya sa loob ng pamilya. Yan. Lalo na po ngayon sa mga pinag-aagian ta po ngunyan. So, ngunyan na alda pong ini, pag-ururunan ta po ang napaka-importante pero simpleng bagay. Oo. Paano ba kaya? Nariparo mo baga, Sir Bert, na so yun na so kulong talagang very stressful na nung naaraman ta na so kariribukan, tapos langkaw presyo, tapos kung ika sa harong, ika nagbabudget. So, talagang nakaka-stress kung alimbawa ito lang yung budget mo, paano mo papagkasyahin. So, perming malibong ang payo mo. Pero sa mga araw kayo ng mga pangyayari, so ikaw pa rin na dapat man kitang gigibo na para mapanatili na magmaman lamang. Tama po. Yan. Maghanap kita kikaugmahan sa mga simpleng bagay. Oo. So, simpleng bagay na pwede man makakaugma, nagari-permit. Sabi nga ng last time na nag-topic kami na, so, grabe na mental stress na madali ka na, so, breakdown ka na, para kang iyapighapot, malibong ng payom, ansimbag, tapos gari ka magbararabad na lalo na pagpagal ka. So, mahapot lang sa imo, ansimbag mo, pasuriyaw na, ano na naman yan, napighapot mo, di mo nasabutan. So, yung arog ka yan. So, paano lamang mapapaugban sa tuyong pamilya sa mga araw kayo ni mga pangyayari. O yan. Kaya kaipuhan po ang pasensya as in pagsabot sa kada miyembro kan pamilya. Ayan. Pagsabot. Mag-aki ka man or ikasuina or ikasuama. Kaipuhan po ki pagsabot. Ayan. Dapat pagsabot. Oo. Kaya dapat pag-igwa kitang sa mga simpleng bagay na pwede tang gibuo. Sabi tangan every Sunday when we go to church as a family. So limbawa nga if you have a car
magduma ka mo sa boulevard, so dahil na magparagaras to na kung ano, may balong ka dyan ng biskit yun, nasa napagtimo-timoon, may tubig, enough, di ba? Simple, pero nyaw lang ka mo dyan, nag-urulukan, mugma na. Ayan. Ayan. Simple. Sabi nga ni po, Miss Pita, ang arong daan na pano kikaugmahan ay harong na matibay maski may mga pagsubok. Yan. At least gari ka nagdodraw ng mga positive vibes. Araw kaya na kung puro na, of course, natural yan na magkaigo ng problema. Pero pag puro na sa nga ni problema, puro nag-riwal pa ka mo, puro na sa napirmi malibong ang payo, niya paano hunta yan? Giri ang gigibo ni Miss Pita, Oo. tig-ulo ka na lang ninda ang problema. Ano? Ay, marinadig dito magurig na magkurukaranta na lamang kita. Yan. So, pwede na yan. Ay. Sabi nga ni po sa Saroda Apong Pag-adal, ang mga pamilya daan na may regular bonding time, mas makusog ang emotional connection. Ayan. Sabi nga, di ba ganito, kahit ano, basta magsabay-sabay ka mong magkaon. Like one time, nagkakaraon kami, so aki ko, yung my granddaughter, nasa laog pa, sabi ko, Mari na, just sit down here. Kung di ka pa gutom, sit down. Para at least, nyaong kita digdi, magurusturyahan. Nakita-kita na sa nadigdi, para pira na sa nangani kita digdi, bako pa kita kompleto. Ano, mag-apot-apot lamang kung ano na, kumusta, ano yung plano mo for today. So, tapos naro, ay, kahapon baga, nag-araw kita kaini, makonsuloon, magurulukan, magunan, may kape-kape ka dyan. Di ba saya, di ba? Sir Bert, araw lang kan, simple lang. Di magkaipuhan na ang grande. Nyaw ka mo dyan, mag-urusturyahan. Pero yung, kasi there are times na, nyaong kita dyan nagari, di na nagkukurkaraalo, sige sa nang naghihimay kang tinapa, makaon, maigup kang kape, masabaw. So, di na nag-istoryahan. Madaman sa kwarto, Opo. makaturog, o matek. So, alimbawa kita na sana siguro ang magpuon na para maging lively, alive ang satuyang pagtiripon-tipon. Di na po kita Ayan. mag-aral at nagabos po kita magka-stress. Ano po, Oo. magkaigwa ki mga mental health problems. Yan. Ano po. Grabe na nga niyang sarapartaon yan. So, ibig po sabihin, Miss Pita, na dayman po kayo po na maggasto kidakol para maging maugma ang pamilya. Not necessarily. Kung ka dyan na pandesal o wala kang palaman, may kape ka dyan, diduk-duk mo na sa Actually po, Miss silamon. Pita, kung ma-observe mo din po na sa mga simpleng pamilya lang, mga simpleng pamilya baga, yung mailing mong garsing urulok, yung mga maugma, ano? Siguro yung iba din kasi na like yung mga masyadong mga nasa alta sosyedad. Komplikado ang buhay. So parang hindi nila kayang magbumaba na sa bagay, di man gano'n magdatios tapos hindi yung maraming pera. Yung talaga apektado kita. So, kita na lang magpaugma kang pamilya ta. Ayan. Manaw. And iba talaga po, Miss Pita, ang attachment po sa material things. Ano, ang kaugmahan sa material things Yan, na iba. kang kaugmahan sa pag-iribanan. Yan. Ano? Kasi kung halimbawa, igwa kita, sabi mo nga ni ang attachment natin na nagpapaugma puro ni mga material na bagay, igwa ka ng phone. Pero may nahili kang may bago, so ay friend ko, so family kayo, igwang mga bagong ano, gusto ko ganun din. Ano gusto mo sa magura mo? Mag-utang, mahabas para lang i-provide ka. So dapat, iano ta sa mga kita na kung hindi kaya, di na magpara. Ayan, so parang brushing elbows thing kung ano. So simple lang kita. Kung anong igwa, kung anong nyaon, maugma na po kita. Oo. Okay, ngayon na hapon pong inisa sa tuya pong topic na simpleng saya, paano mapapanatili ang saya sa loob ng pamilya. Magtatao po kami ni Miss Pita ki mga practical tips Yan, sa oo. tuya pong segment na ini. Oo, may mga practical tips na para mapanatili ang saya ng family. Ayan. Pwede po maglaan ki oras sa kada saro. Ano po? So, busy man po kita sa maghapon. Pwede din baga po ito siguro pagbanggi Ayan. na mag-arampangan po during dinner or kung di man po makaon, maski magtrukaw to ko magharuwa-rampangan sana. Okay, may share lang ako sana. Oy, agum, wag kang madadagit sa ko. Serdong makaturog. Nandiyan si Paula, naguli from, he's watching every time yan, na may programa, kamahiling kami. Si Paula from Cebu naguli. So, si Angela, ako, tapos si Dong, we were together, nagkakaraon kami. Tapos si husband, nag-istorya yan. Mas maray pa nga niyang memory kang kaysa sa kuya. Maski pag nagiling yan mga movies, sabi ko, sino nga ning artista yan? Si kuya bagay yan. Sabi ko, dog mo pa ako. So, ngunyan, pag siya, yung nag-istorya talaga, medyo halo yung sunudo. Oo. Kami
kami, yan, pag nag-ano, dong, wag kang maano ha, wag kang mapikon. Talagang nag-enjoy kami ng istorya mo. Kaya lang, medyo nagkakarawang kami. Kaya pag nag-istorya na siguro, lahat kami paying attention. Tapos na kami magkaon. Siya nag-istorya pa. Tapos mainom. Tapos syempre, affected yung ano din naman niya, yung pag-chew ng food, medyo haloy. Ang istorya niya, instead of, alibawa, 5 minutes, kung minsan iabot ng 15 minutes. Tapos pag bataram na yan, mag-iriligan na kami. So sige, garak nga kami, sige ulok. Tapos kami nagpapamali sa takong di, madadagit sa umuya si Agom. Hi! Hello, Hi, Sir Dong. Dong. Good afternoon, Huwag Sir kang Dong. magagalit. Si Angela, si Paula, ayan, si Alisa, ayan, mga Papa, sundin niya Papa, ano na nangyari? Mainom siyang tubig. Tapos sumasapa, tapos mapahigit tissue sa ano. Tapos nangyari kaya, tapos mainom naman kitubig. Medyo na ano nga. Ayan. So, pero ang point that I'm driving at is you are together, nagsishare ka mo ng mga stories. So mga kaitong panahon baga, naramdaman yan nindo, so nadapa ngayon nahulog sa kanal. So yun, at least maugma, nag-uurulo ka mo. Sa mga pigurumdum po, sa Ayan. mga maugmang nangyari sa buhay po, ano. Oo, at Kaya saka- maglaan ng oras sa isa't isa. Pero dapat walang cellphone. Opo. Oo. Can you, how about you? Kaya Kaya po. din naman. Pwede Pero naman nandun itabi na- for a while. Oo. Maintindihan man yan. Siguro aram ninda na meal time, naro ka yan. Oo. Dapat pure usapan lang. Ano? So, ayan. may 30 minutes or 15 minutes or 30 minutes or maski less than. Importante po, nagkaarampangan ka mo ang irestoryahan. Ayan. Tumawa lang ng ano yan. Pag nag-uurulukan ka mo dyan, kung minsan nag-aarabo na, Oo, tapos nag-uruluha ruluha. na, sukulog kang tula, kauulog. So, enjoy yun. So, garin na wara, ay, salamat, marayo ng pagmati. At saka kung minsan din, yung pag sige naman, karanta kita, maski yung mga sintunado, Gurong gitara. mamura. Yung hindi killjoy na, sige, baile, matindog ba na ako, masabay man ako, maski sara ang baile ko, pait, mapigurulo ka daw ka mga aki. Ayan. Kaya ngunyan na hapon po, ang sa tuya pong pinaghururonan, simpleng saya, paano mapapanatili ang saya sa loob ng pamilya. Pagpapadagos na po, pagkatapos nin magkapirang pagirumdum, ang oras po niya to, 2:30. We'll be back. Oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Alam nyo bang may Liver Aid Pro? Liver Aid pero Pro, silimarin na, multivitamins pa. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liver Aid Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liver Aid Pro. Liver up na tayo. Liver Aid Pro. Mabibili ang Liver Aid Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Osyo siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Hanap mo ba yung kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay ng bis at galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog. Collagen para sa matibay na buto. Glutathione para sa kutis. Amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level. At iba pa, sugar-free. Stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar.
Bridgestone Legaspi is your go-to for all kinds of vehicle tires and driving needs. We take care of your tire services, wheel alignment, change oil, brake cleaning and adjustment, bearing repair, under chassis repair and check-up, battery check-up and charging. Get free maintenance with our Varta battery backed by advanced German technology for electric, hybrid, and combustion vehicles. Visit Bridgestone Legaspi at Town Square Building, Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Message us at our Facebook page, Bridgestone Legaspi, or contact 0960-335-1716. Your safety comes first when driving with Bridgestone tires at the top of your mind for all your adventures. Avail our summer kick-off deal. Buy 4 tires and get 30% off on selected sizes. Promo runs from February 1 to April 30, 2026. Hanap nyo ba'y dekalidad at murang appliances at furnitures on a factory price na may kasamang freebies sa bawat pagbili nyo? Tara na! Sa Daraga Home Depot offers branded appliances and furnitures tulad ng LED, Android, and smart TVs, washing machines, refrigerators, aircons, bed sets, sala sets, at marami pang iba. Plus, customized sala sets. Quality, durable, and affordable. Mababang presyo for cash basis at mabilis na proseso sa hulugan. For cash, installments, or online orders. Like, follow, and message Facebook page of all Daraga Home Depot branches. Visit their main branch at Rizal Street, Himantong, Daraga Albay, with branches in Maroroy, Daraga Albay, Purok Sais, Anislag, Daraga Albay, Rizal Street, Iraya, Ginubatan, Albay, Smith Street, Baluyo, Pilar, Sorsogon, National Highway, Barangay 3 Centro, Kamalig, Albay, Tambangan, San Isidro, Santo Domingo, Albay, Sanya Street, Barangay Itba, Manito, Albay, and Sampaguita Street, Kumadgad, Castilla, Sorsogon. Daraga Home Depot, the home of quality and affordable appliances and furnitures. Check and visit their website, www.daragahomedepot.com. Daraga Home Depot. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, digdi sa DZGB. Nagbabalik po ang Usapang Pamilya ngayon pong maugmang Lunes. Yes, welcome back to our program. Monday po niyan, 2 to 3, digdi lang po kita sa Usapang Pamilya. Digdi lang po sa DCGB, always number 1, always at your service. March 23, yes. kaskason po ang panahon. Ayun, Diyos ko, Holy Week na. Lunes Santo na, sa Ayun Lunes. Po, Palm Sunday na po sa Domingo. Yan, Diyos ko, makaskason. Holy Week na. So yung, Sir Bert, yung topic natin ngunyan hapon, I'm sorry. Ano nga dito sa tuyang topic? Simpleng saya. Paano mapapanatili ang saya sa loob ng pamilya? Ayan. So ngunyan, di ba kitang game segment? Sige po. Ayan. So ngunyan, ano ang sa tuyang game segment tabi, Sir Bert? Ang kapon kayo ni ay saya o hindi? Ayan. Game tayo, Sir Bert. Sige po, go. Okay. Sabihin mo kung saya o hindi. Sige po, game. Walang cellphone habang kumakain. Ang saya. Sige po, saya dapat. Dapat saya. Tapos, laging busy, walang usap? Hindi. Ayan. Hindi. Uh-huh. Surprise bonding? Saya. Ayan. Tahimik pero may tampuhan. Hindi, syempre. Bakit hindi? Yan. Kaya ang lesson,
ang saya pinipili. Dapat saya, huwag ka magparaano na dapat pag nagkakaon, dapat there should be no cellphone. Para masaya ka mo nag-restoryan. Kasi siyempre kung 5 ka mo, nagsigang ka sa cellphone, paano man, uy, punduhan daw yan. O dyan, baka nag-iriwal pa bako. Tapos itong may tampuhan baga, Maris, kung may tampuhan man po, abang diit pa sana or sa diit pa sana, i-resolve na. Ano po. Kaya mga kapamilya po, pag una ta po ang kuminsan po ang kaugmahan po niyaon sa kwarta, niyaon sa mga material na bagay, mga bakasyon. Yan po ang tuyo pong paghuna. Ano? Pero ang totoo, ang kamatudan kayan, ang saya ay nasa presensya. Presence. Oo, your presence. Kaya hindi kailangan perpekto ang pamilya para maging maugma po. That's true. Hindi naman na, kasi sabi tabaga na gabos kita mag-e-effort para maging marayan sa tuyang family. Parang no family is perfect. Kuminsan talaga niya na dyan may mga may tampuhan, pero data yan pahalo yun. Kita mag-ibo ng effort na there should be humility. Akong dahil yun nga so palagi mga 7 capital sins na palagi sa pigapod. Tama po yan, Miss Pita. Kaya lalo na po yung pinag-aagyan tapo mo niyan, importante po itong nagtatarabangan kita, nag-uroron, nag-urugma, kung ano man po ang igwa kita, ano po, simpleng bagay. Kita na sana mag-isip kung paano man lamang mag-ugma. Kung puro na sana problema. Talagang mahiling man sa loob kang pamilya, puro to nagbumukmuk, nagsa-cellphone, mahiling mo pigiiling mo sinda. Ano daw, maray kayo ng gibon? Maray pag dahil yung mga ararag, maray daw, di magtiripon-tipong kita, may kamote, may batag, magmerendal kita, tapos mag-restoryan lamang kita kayo itong mga panahon. Yan. Tapos namali siya ni po, pirirot na kamo, nagkaraturo, di na kamo namanggi. kami kaya, tabi, Sir Bert, kami yung Segi family, kami yung magturugang si Manoy, ako, so nagsunod, kami, pag Holy Week talagang nagtitripon kami. So niya na dyan, so mga kanya pa sa parents mi, so talaga maugmahon na so pigre-reminis mi so mga kaitong panahon na kung ano lamang namang istoryan, tagawas man ang mga tugang, mga pakonsuelo. Sabi ko sa imo pag nag-istorya, makusugo ng boses na, ano ko mga burungog. Maapos sa nakang tugan, mano, isus mo niyo, so pwede mag-wilway. So ganun mga nagsusuriyaw na. Pero I'm so happy na, so araw kaya, I'm not even sure if ngunya na Holy Week, nasutugan ko si Manoy, paray permi na na kung mauli, mag-ingat lang. Ayan. So, permisa nang maugma po kita, Ayan, ikaw po kitang isi-share na sarong Bible verse, Miss Pita ngo yan na hapon, para sa satuyo pong pagkuroron po niya. Ayan. Sa inini, mula sa Awit, verses 133, Chapter 133, verse 1. Ayan. Kay buti at kay sarap pagmasdan ang mga magkakapatid na naninirahang nagkakaisa. Ayan. Sabi nga po, kapag may pagkasararo o pagkakaisa, igwang saya. Ayan. Mong baga. Yung, paano kung minsan baga talaga, tabi Sir Bert, yan, pag down dyan, sa mga in-law, sa gabos, syempre nagdadakula, na kung minsan may mga siguro mga hindi man pigtutuyo na mga actions or may mga tataraman na kung minsan nakaka-hurt, lalo na pag medyo sensitive. Yan, pero dapat an araw ka, so data na, so gariti tanom kaya ang iba, garipig tanom sa buot, kaya so naglalamat ngaya na hanggang day na nga nagtitirinuan, pati sumangaki, makuha po rin magpararani-rani dyan, tamarotong yung kustumre. So na gari ka mula ngaya, pati nalugod sa mga aki hanggang sa mga generation, nalugod. So totoo ba yung mapigtatarap kayo ito na, ay, yan nga mga pamilya, sus ko ngaya, mortal ngaya na magkaiwal, sus ko hanggang sa may nagagaradanan. So, kita po, tarog ka ini, we have this program na Usapang Pamilya. Siguro we can start. Puna tanaro kayo na para maging maray ang pamilya bako. Kita na po ang magpuon. Sabi nga ni po. Sabi mga ni, kapag may pagkakaisa, may saya. Oo. Ayan, may naglalog pang mga messages, Miss Pita. Siguro po mabasa kita, taigwa pa kitang 5 minutes. Ayan, igong may nag-message, tabi, may mga nag-message, digdi. Sir Bert, digdi nagpadara si Maria ini. Simple lang po kami pero masaya dahil sabay-sabay.
sabay-sabay kaming nagka-count pag banggi. Ayan. Uy, magayon ng bagatabi yan, Manay Maria. Yan ang tunay na bonding, napigapod. Gaman po naging message po, hali po kay June. Sabi niya, kahit busy, nagkakawat kami kay mga board games every weekend. Bagay na narugan. Pati nga rin minsan sa mga kawat na cards. So, kay to, yung mga nagtataya na, kay to kaya mga Bingo. 5. O kuda yung bingo nga ni makonsuelo man. So, karantyawan. Tapos ngayon, so, ano ba yan? Yung may papagawa sa'yo na, o ika ngayon mag-ibog ka iniyo. Truth or consequence. Yan, o ika mangugas yan na banggi. Okay po, ang laki itong buti. Ayan, so manaro ka yan. Simple yun lang baga, pero magbaka mo. Ayan. Solid yan. Quality time talaga po yan. Yan. O, igwa man digdi pa, saro pa. Halin ni kay Liza. Minsan po kulang sa pera pero hindi sa tawanan. Ayan, totoo. Ay, grabe. Talagang magayon yun, araw kaya na mindset. So, hindi naman lahat puro na lang kwarta para mauma. Hindi magkaipuhan. So, naman po, si Carlo po, baka si Sir Carlo, ining nakaiba ka po kang Sabado. Sabi niya, movie night po kami tuwing Sabado. Ayan. Tama po, simple pero meaningful. Bata mahal na baga po ang siningon yan. Pero kung senior citizen ka, every Tuesday. Every Tuesday po. Ako hindi nakaka-join. Besa na, maybe one of these days. Ayan, Sis Rose, makakasabay na rin ako. O, igwa man digdi hali pa ini kay, kay Miss Ana. Family prayer every night ang secret namin. Ay wow, amen to that. Magyunon pa araw yan. Sabi baga, the family that prays together, stays together. Ayan. Gama po digdi, padaraman po ni Romy, sabi niya po, piguhuro ang problema, piguhuro da po ninda, da ipig tatakasan, o pigadulagan, o pigatalikodan. Tama yan. Communication is the key. Communication is the key. Ayan. O kamo Ma'am Rochelle na nagdadangog po dyan sa Roche Construction and Lumber and Construction Supply. Ayan. Ano man tabi ang pigigibon nindong pagpaugma sa arong, sa pamilya, dyan sa habang nagbabantay ka. Habang naghalat ka po kimabantay. Oo. Ako sa house, si AJ is very funny. Itong apo ko na gusto pag nagkanta na talagang sige sana sabi ko bahon ako magdangog sa imo si mama ngaya talaga. Sabi ko sige na kanta ka lang enjoy na ako sa imo magdangog. Tapos pag nagbayli ma-join ako mama ngaya enjoy na ako sa imo maghiling magbayli. Patas na ka mo. Sabi ko natambayli ko diskumpasado. Sabi ko kung diskumpasado ka magkanta ako man diskumpasado magbayli. Matatry natin yan pag nagbayli kita, tabi Sir Bert. Ayan. Try natin, tanairin ko. Sabi ko, uy, matibay pa lang sabi ko mag-ikol-ikol. Mga bitis. Ayan. So, magmahon na narogen. Simple lang na when we gather as a family, sabi nga ni Kasubago, not necessarily na puro ngayon grande. So, simple yun lang. Ang importante niya, raong kita dyan, nag-uugma. Sa araw kayo ng panahon, nadakulong kitang every time you listen to so mga barita na langkaw. So, syempre kumbaga, halimbawa kamuso nag-earn, limitado ang earnings nindo. Kung lahat nagraralangkaw, nakaka-stress. Kung puro na sa na-stress, dahil nalaman ka mo nag-ugma, lalong mapapadali ang buhay ta kaini. Diba, Sir Bert? Makakaiga naman kamuki sunod na problema. Magtaga-ulok. Magtaga-ulok po kita. Pero hindi naman yung nag-uulok na dyan na wala man magtaulok. Iba ng klase yan. Solo pa lang po. Iba naman po ito. Mapapangalas, napauno ini. Ano na nangyayari kay Gary? Malain na ini. Maripasan na ini Kasubago. Kulang sa kape ngayon ini. Parang hindi kita magkape na may pandesal. Ayan. Or mag-ano kita, chill taho sa Alice Corner. Chill taho. Yan. Thank you pala, Sir Uwi. Very salamat sa tabang na kang Sunday nagtinda kami ng coffee, maray man so benta. Turn out. Thank you. Hope next week again. Ayan, shout out man po kay Sir Octavio Rivero. Sir, maraming salamat po sa pag-accommodate po sa Muya. Ayan, sa Muyang Inquiry. Ayan, nakala ko yung nabuton po siya. Yung yan, so yung clamping. Si Sir Andy. Ayan. Sir Andy, kumusta man ang clamping to dyan? Surunod na po. Gari, siyempre, takulang mo niyan yung mga vehicles na paralagaw-lagaw. Uyan nga ni mahalo ng crudo, ang gasolina. So, siguro nabawasan man ang sindang pastin. Or ingat na po sa mga para-park ko niyan. So, siguro kulang ang pasawayan, Kasi sayang din itong ibabayad ninda sa sa pagnadako po sila.
Sus Mariosep. Ingat-ingat na lang tabi. Mag-ingat kita diyan sa mga penalty yan, sa mga penalty. Na. Oo. Tapang bakal tapa iyang kisira. Kuda gulayo. Kisira. Mas kinasabihin mo na 500. Tapos magayan. How much pa kaya ang pag naklam ka, pag Hindi ko araw kung magkano. Magkano tabi, Sir Andy? No matter how much kung piraman yan, taang sanggatos, yan, pambakal mo na lamang yan, maski liit na gulay. Liit na balaw na panggisa o kamatis. Yan. 2 kilong bagas pa yan. 50 pa ba? Ikaw pang mga 40 plus na bagas. Imagine mo yan, 2 kilo. Di po kita magparasarayan yung mga pagkaon, ano po? So, yan pa ang sabi ni Sir Romy. Ang problema da, pig-horonan, da ipigatalikodan. Face the problem, di pagtalikudan. Communication is the key. Yan. So, importante na kita po sabi mo nga sabi ni Dean Salgado, kami banding this Holy Week kasi dito lahat sa Libon. Amo baga, kaya magkiritik kita dyan, tabaguli man kami dyan sa Holy Week, magkiritan tabi kita dyan din. Salamat sa perming pagantabay sa programa. Mabalos. Ayan, sabi po ni Ma'am Rochelle, ito na si Ma'am Rochelle Luna narito. Sabi niya po, kami po sir, kapag minsan Sunday, nagabidyoke po, maski wara okasyon. Nagabudol fight sa dahon kan batag. Baga na narukaan. Oo. Ayan. Salamat po sa mga sa indong comments na ipinadara sa mga nag-participate po sa tuyang ngayon na hapon, mga naghinanyog po sa radyo, sa DCGB News Facebook page, sa YouTube channel, as in sa dial kan sa indong mga radyo. Kami po ang sa indong mga nakaibahan ngayon na hapon. Mabuhay, ako po si Pita, kay Bataman po sa Technical Department si Sir June Napolis. As in si Sir Jerome Nico Martinez, ako man po si Bert Nunez na nagsasabing sa bawat usapang pamilya, may panibagong pag-asa. Tutok po kita sa DCGB as inabangan ang mga sunod na programa. Salamat po. Mabalosan, mabuhay. God bless everyone. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat